What's up, horror fans? This is your boy, Crypt Keeper. At bago natin umpisahan ang napakalupit na kwentong ito, ay isang solidong shoutout muna sa'yo. Oo, ikaw nga, wala nang iba. At kung hindi ka pa nakasubscribe, ay pindutin mo na ang subscribe button at isama mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa Creepy Noise Stories. Anyway, umpisahan na natin ang aswangan. Habol hininga ako habang mabilis na tumatakbo. Kailangan kong makalayo sa lugar na to. Dahil tiyak ang kamatayan ko kapag naabutan ako ng mga humahabol sa akin. Nagawa kong paslangin ang aming hari. Hari ng mga aswang na kinalakhan kong lahi. Huli ko na din na nalaman na hindi pala ako nabibilang sa kanila. Kaya pala ganun na lang ako ituring ng mga kinagisnan kong mga magulang. Noong una ay inakala kong normal lang ang trato nila sa akin. Pero sa bandang huli ay nalaman ko din ang katotohanan na isa lang pala akong ampon. Wala rin akong ideya na aswang pala kami. Pero habang nagkakaisip ako, ay sinanay nila akong kumain ng hilaw na karne ng hayop. At kapag siniswerteng may huli, ay laman ng tao. Mas masarap ang karne ng tao kumpara sa hayop. Pero ang pinakapaborito ko sa lahat ay ang puso ng mga ito. Sa bawat pagkain ko ng puso ay nakakadama ko ng kakaibang lakas at sigla. At dahil doon ay mas lalo kong lumakas habang nagkakaedad ako. Pero kakibat nun ay samut-saring diskriminasyon ang inabot ko. Ibang-iba kasi ang itsura ko kumpara sa mga aswang na nasa paligid ko. At dahil sa lamang ang lakas na taglay ko sa bawat isa sa kanila, ay halos tinalo ko na ang pinakapinunong mandirigma ng mga aluhipan. Noong una ay tuwang-tuwa sa akin ang hari nila dahil sa napapakinabangan nila ako. Lalo na kapag napapalaban ang kaharian laban sa ibang lahi. Pero sa bandang huli ay nakaramdam na rin ito ng takot sa akin. Kaya't binalak nitong ipapatay ako. Mabuti na lang at agad kong natunugan ang binabalak nilang pagpaslang. Kaya't wala na akong inaksayang panahon. Inunahan ko ng paslangin si Haring Primo. Dinukot at kinain ko ang puso ng matanda. Ungat nahirapan akong gawin yon dahil sa may kakaibang kapangyarihan siyang taglay. Pero sa bandang huli ay nagtagumpay pa rin ako. Natakasan ko ang mga tauhan ng hari. Sobrang dami nila at nagalangan akong makipagsabayan dahil sa baka hindi ko sila kayanin. Pero kung mas maaga ko lang nalaman ang tungkol sa mutya na taglay ng bawat hari ng aswang, ay malamang inubos ko na silang lahat. Salamat sa nakilala kong ermitanyo na kumupkup at tumulong sa akin upang linangin ang kakayanan ko. Sa kanya ko din nalaman na isa pala akong amangwa. Itinakda ako upang ubusin ang kaaswangan sa ibabaw ng lupa at pagharian ang buong sanlibutan. At ngayong hawak ko na ang kambal kong sigilyer, mas naamoy ko na ang tagumpay. Ang kapatid ko ang siyang susi upang makamit ko ang tagna. Magpalakas ka, Gilyer. Hindi ka pa maaaring mamatay.
Nang imulat ko ang aking mga mata, ay tumambad sa harapan ko ang dalampasigan. Pero nasa loob ako ng isang malaking kuweba. May mga sulo na nagbibigay ng liwanag sa kapaligiran. Meron din ilang kagamitan na nakasinop at nasa ayos ang pagkakapwesto. Nakakamangha ang lugar na to, kakaiba. Medyo creepy siya, pero talagang napaka-cool. Literal na malamig, hindi na kailangan ng aircon. Teka, bakit nakatali ang mga kamay at paa ko? Nasaan ba ako? Bakit ako nandito? Huli kong natatandaan ay napalabang kami nila Dante sa mga Tres Custodes. Shit, dumating nga din pala yung misteryosong lalaki. Oo, tama. At nagpakilala siyang hindi kaya nandito ako sa lugar niya? Sinikap kong kumawala mula sa pagkakakadena ng mga paa at kamay ko. Kung sa paspasan ay hindi ko kinayang makawala, syempre, nagawan ko ng paraan. Dinaan ko sa santong dasalan. Mabuti na lang talaga at natutunan ko sa bilibid kung papaanong magbukas ng mga ganitong lock. Muli kong inilibot ang aking paningin. Ang lupit talaga ng lugar na to. Sana all may ganitong hideout. Sinubukan kong lumabas sa kuwebang yon at sa bandang gilid ay may natanaw akong pinong buhangin. Ngunit bago pa man ako makatapak doon, ay nagimbal na ako sa pagkagulat. Nang biglang sumambulat sa harapan ko, ang dalawang nilalang na animoy gawa sa kulay pulang usok. Hindi ko maaninagan ang mga itsura nila, pero napansin kong may kulay itim na piring ang kanilang mga mata. Wala na akong nagawa kundi muling bumalik sa loob nang mapansin kong unti-unti silang lumalapit sa akin. Mabuti na lang at nahapuhap ko ang isang matalas na espada na tila nakadisplay lang sa ibabaw ng lamesa. Buong tapang kong sinugod ang mga nilalang na yon. Bahala na. Matapos nga nun, ay muli ko na naman natagpuan ang sarili ko na nakakadena. Buisit, wala akong kalaban-laban sa kanila. Halos paglaruan lang nila ako. Tumatagos lang kasi ang mga pag-atake ko na tila ba hangin ang pinapatamaan ko. Mga multo yata tong mga ungas na to eh. Ewan. Lumipas ang ilang oras at tuluyan ko na nga nakumpirma na nasa lungga nga ako ni Javier. Nang bigla na lang itong sumulpot sa gitna ng mga nagkukumpulang paniki. Tila nagdikit-dikit ang mga yon at nang mabuo ay tumambad sa harapan ko ang kakambal ko. Anong kailangan mo sa akin? Bakit mo ako dinala dito? Relax ka lang, kapatid ko. Ibalik mo ako sa kaharian ng mga alamid. Bakit na naisin mo pang bumalik doon? Halos paslangin ka na nga ng mga kasamahan mo doon. Pasalamat ka nga't inabutan pa kitang buhay. Sabihin mo, ano ba ang tunay mong interes? At papaano tayo naging magkapatid? Dito ko na nalaman ang katotohanan. Medyo nakaramdam pa nga ako ng awa sa kapatid ko. Dahil sa aming dalawa ay siya ang napili ng mga magulang namin na ipampon. Naikwento din ito ang kanyang nakaraan. Masasabi kong mas masaklap ang sa kanya kumpara sa akin. Wala daw ibang pagpipilian ng mga magulang ko, kundi ang paghiwalayin kaming dalawa. Dahil ipinanganak kami sa eksaktong 1,000 at 500 pagbilog ng buwan. Yun ang panahon kung saan ipapanganak ang mga itinakda. Ang mga amangwa. Bagamat hindi sigurado ang aming mga magulang, ay mas minabuti nilang ilihim na lang na may anak silang kambal. Sino nga ba naman kasing magulang na hahayaang basta nalang paslangin ang kanyang mga anak, lalo pat kambal? Kambal? Teka, hindi kaya konektado ang lahat ng ito sa nangyari sa aking pamilya? Hindi kaya napagkamalan nila na ang anak kong kambal ang mga itinakda? Sa makatuwid pala, ay isa din akong aswang. Pero bakit hindi naman ako natatakam sa karne ng tao? Ni hindi nga ako nakakapagpalit ng anyo. Ang sabi ni Javier, yun daw ay sa kadahilan ng lumaki ako kasama ng mga tao.
At nang tanungin ko siya kung ano ang lahi namin pinagmulan, ay nagimbal ako at halos hindi ako makapaniwala. Ano? Isa tayong awangan? Oo, Gilier. At hindi lingid sa akin ang ginawa nilang pagpaslang sa pamilya mo. Ang buong akala nila ay napaslang na nila ang mga itinakda. Pero ang hindi nila alam ay isinilang tayo. Huwag mo sabihing si Haring Kiros ang pumatay sa pamilya ko. Bali-balik na rin man natin ang lahat ay hindi natin mababagong katotohanan yan. Halos hindi ko napansin. Pero damang-dama ko ang nag-uumapaw na aura na nagpupumilit lumabas mula sa kaibuturan ng aking katawan. Nakita ko rin sa salamin ang bahagyang pag-apoy ng mga mata ko. Kulay asul ang apoy na yon. Sabihin mo, papaano ako magiging kasing lakas mo? Hinding-hindi ako titigil hanggat hindi ko na ipaghihigante ang sinapit ng mag-iina ko. Tama yan, Gilier. Ipaghiganti mo ang sinapit nila. At upang mas lalo ka pang lumakas ay kailangan mong kainin ang puso ng hari ng mga aswang. Sa pamamagitan nun ay mapapasayo ang mutya na tinataglay nila. Handa ka na bang maging kagaya ko? Kung gayon, tanggapin mo ang pusong ito at iyong kainin. Pag-aari ng isang hari ang pusong ito. Bilang panimula ay makakatulong ito sa iyo. Bulagi na ako ng sobrang galit na aking nadarama. Walang pag-aalinlangan kong hinablot ang puso na tanga ni Javier. Walang kaabog-abog ko itong nilantakan. Tama yan, Gilier. Magpalakas ka pa. Kailangan mong kumplituhin ang 6 na mutya. Kailangan mong mapagtagumpayan ang lahat ng yon. Hindi ko maipaliwanag ang aking nadarama. Kakaiba talaga. Parang sasabog ako. Sobrang init ng buo kong katawan. Nagmumula yon sa loob ng aking mga mata. Biglang humangin ng napakalakas sa buong paligid. Patuloy sa paghalakhak ang kakambal kong si Javier, habang ako naman ay tila unti-unting umaangat. Nang ibuka ko ang aking bibig, ay natanaw ko ang kulay asul na liwanag. Nagmumula yon sa loob ng aking bunganga. Kasunod nun ay ang pagbagsak ko sa lapag at pagkawala ng aking malay. Hindi ko alam kung gaano na ba ako katagal natulog. Nang imulat ko ang aking mga mata, ay naroroon pa rin ako sa lungga ni Javier, pero wala na siya sa paligid. Nakahiga ako sa isang sofa at himala na wala ng kadena ang mga kamay at paa ko. Ewan ko, pero may kakaibang pakiramdam ako na darama. Tila may bahagyang elektrisidad ang gumagapang sa buong katawan. Feeling ko pa nga ay ilang araw na ako nakatulog at nakapagpahinga. Dali-dali kong tinahak ang lagusan papalabas. At gaya nung nakaraan ay muli na namang lumitaw ang 2 nilalang na mistulang kulay pulang usok. Ang buong akala ko ay mapapalaban na naman ako sa kanila. Pero nagulat na lang ako nang ipakita sa akin ng 2 yon ang isang senaryo na animoy projector na biglang sumulpot sa pader ng kuweba. Ipinakita doon ang espadang iniabot sa akin sa pangitain ko. Nakita ko din doon kung saan ba matatagpuan ang espadang yon. Nasa pangangalaga pala ito ng mga banyak. Parang sinabi pa ng 2 na kunin ko daw ang espadang yon dahil ako mismo ang nagmamay-ari ng sandatang yon. Matapos ang tagpong yon ay hindi na nila ako pinigilang lumabas. Wala nang lingon-lingon. Mabilis kong nilisan ang lugar na yon. Ang problema ko lang ngayon ay hindi ko alam kung nasan lugar ba ako. Tila isa itong isla na wala naman akong ibang tao na makita. Habang lumalakad ako papalayo ay medyo nahimasmasan ako.
Tama kaya yung ginawa ko? Ang kumain ng puso ng aswang? May puwang pa rin kasi sa puso ko ang kagustuhang manatili bilang isang tao. Pero ano pa bang magagawa ko kung tadhana na mismo ang gumagawa ng paraan? Kung isa talaga akong aswang, wala naman ako magagawa, di ba? Sana love nyo pa rin ako, guys. Kahit isa na akong halimaw. Pero sa totoo lang, nangingibabaw pa rin ang galit at puot ko sa hari ng mga awangan na si Kiros. Hindi nga ako nagkamali ng hinala. Siya nga pala talaga ang matagal ko nang pinaghahanap. Grabe talaga ang tadhana kung makipaglaro. Halos itinuring ko ng ama ang anak niya si Don Lupo. Ni hindi ko lubos maisip na sobrang lapit na lang pala sa akin ang matagal ko nang hinahanap. Ipinapangako ko, hindi ako makakapayag na hindi maipagiganti ang sinapit ng aking mga mahal sa buhay. At kahit sila Don Lupo pa ang humarang, ay wala pa rin makakapigil sa akin. Bahala na. Kailangan ko nang planuhin ang gagawin kong paghihiganti. Grabe, ilang oras na yata ako naglalakad ay hindi pa rin ako makalabas sa gubat na kinaroroonan ko. Ni isang bahay o kahit tao man lang ay wala talaga akong makita. Hindi kaya nasa ibang mundo ako? Pero imposible. May mga hayop naman ako nakikita eh. Maya-maya pa ay halos sumiwalay ang kaluluwa ko mula sa aking katawan nang biglang may sumulpot sa aking daraanan na isang matandang lalaki. Buisit, napagkamalang ko tuloy multo. Mukhang naliligaw ka, Amang. Oo Manong, naliligaw nga ako. Ano po bang pangalan ng lugar na to? Sadyang malayo ang kabihasnan sa lugar na ito at halos walang naninirahan. Mabuti pa siguro ay sumama ka muna sa bahay upang makapagpahinga. Hindi na ako tumanggi sa offer ni Tanda. Mukhang okay naman siya eh. Isa pa, medyo nagugutom na rin talaga ako. Mga isang oras pang lakaran bago namin narating ang munting kubo ng matanda. Inabutan ako nito ng isang tasa ng mainit na tsaa. At nang oras nakakain na kami ay nagulat ako nang hainan ako nito ng hilaw na karne ng kambing. May puso din kasama yon. Ano to Manong? Ano bang palagay niyo sa akin? Cannibal? Bakit hilaw ang hinain niyo sa akin? Tapos sa'yo, luto. Wala nang silbi kahit kumain ka pa ngayon ng mga nakasanayang mong pagkain. Isa ka ng ganap na aswang ngayong, Gilier. At alam kong isa kang amangwa. Napabalikwas ako ng tayo at mabilis na itinutok sa kanya ang espadang dala ko. Hindi ko halos namalayan na nadala ko pala ang espadang nakadisplay sa lamesa ni Javier. Sino ka, Tanda? Bakit mo ako kilala? Magunos dili ka, Gilier. Ibaba mo ang espada mo. Hindi ako ang kalaban. Kilalang kilala ko na kayo ng kapatid mong si Javier. Anong ibig mo sabihin? Kung gayon, ikaw yung nabanggit niyang... Tama. Ako nga yun. Ako ang luminang sa kakayahan ng kakambal mo. At ngayong naririto ka na, oras mo na para matuto. Putik, mukhang balak pa akong gawing homeboy nitong matandang to ah. Pero okay lang. Kung makakatulong naman siya upang malinang ko ang kakayahan ko, bakit hindi? Sa totoo lang, ayoko sana magtiwala sa matandang to. Pero no choice na eh. Mukhang magiging malaking tulong nga siya sa akin. Grabe, halos buong araw lang kami nagkwentuhan pero talaga naman sulit. Sobrang daming impormasyon ang nakuha ko mula sa kanya. Hindi na rin ako nagulat nang ipagtapat nito na isa siya sa mga hinirang at tungkulin niya ang linangin kaming magkapatid. May sinabi pa ito na kailangan ko daw makumpleto ang 6 na mutya mula sa iba't ibang hari ng mga iba't ibang lahing aswang. Sa oras daw na makumpleto ko yon ay matutuldukan na ang kasamaan ng mga nilalang na yon. Kinakailangan daw na maghari ang kapayapaan at matigil na ang pambibiktima nila sa mga tao. Sa akin, wala namang problemang maging bayani. Pero ang ubusin ang lahat ng mga aswang, tulad ng binanggit ni Javier, medyo malabo yata yon. Hindi ako papayag
na pati mga itinuring kong pamilya ay mapas lang din para lang matupad ang sinasabi nilang nakatakda. Alam kong hindi lahat ng aswang ay masama at isa pa, hindi ko naman priority ang maging bayani. Mas uunahin ko pa rin ang pansariling misyon ko at yun ay ang maipaghigante ang sinapit ng aking pamilya. Siyempre, sinakyan ko na lang ang mga pinagsasasabi ng matanda at kinabukasan nga ay nagsimula na kami sa pag-iinsayo. Nakaka-amaze talaga ang mga pagbabagong nangyari sa akin. May kabilisan na akong kumilos at ramdam ko rin ang kakaibang lakas na para pang pang-superhero. Pero sa kabila nun ay paulit-ulit pa rin ako nakukulata kay tanda. Tek na yan, hindi talaga kapanipaniwala. Kung titignan mo kasi ay halos ugod na ang anyo ng matanda. Pero masasabi kong ibang level talaga ang lakas niya. May mga pagkakataong pang bumulong lang siya ay talaga namang tumatalsik ako ng sobrang layo. Ni hindi ko man lang magawa na patamaan siya. Naalala ko tuloy yung mga kung fu master na napapanood ko nung bata pa ako. Ganon na ganon kasi ang datingan ni tanda. Yung tipong pwede mo nang itirintas yung bigote dahil sa haba nito. Humanda talaga to. Sa oras na mahuli ko siya ay sasabunutan ko ang bigote at balbas niya.